Dama nakapili ka titakke. Kiore pa sino ti mapili nga makayatak kay mabalim mo latta. Amang mga tao na bang siti utot na. Sa bagay ba kayo ito sumimbaga na? Mami mga tao ka na bang si utot na? Tama ya pakita mo nga damanglo, di ba? Siyakla ti nabanglo utot na Andres. Kay inom ko ti gin naka 3G. Nabanglo kay bagbagam. Huwag isa pa mo nakasangsangar totot mo. Siguro na mga totot mo. Ha, mabartit na nga dagaws. Nalalakay, nabaig-baig bunga toy. Payag-payag na akong makita nga sabong na eh. Yan, makasidsidak ti ugot ti utungo. Kat bunga na. Kung babalim mo ko talaga dito yun eh. Mamaya ka ba din, naglalang sa o. Dapat ada bunga na ata, iyabra. Baraw nga. Kat! Dito hindi ka mabalim na dito niya. Hindi masa na ito. Ugot ang mga rutan ah. Nasa niling talat ta, nagbalin. Iling talangan na, ni imas. Ni bamlap. Ni. Kaya nga ta. Si kanang tukol ah. Imasan na ta. Nayun ang maro datay na may sama. Ito kong niya. Sige bro. Yan yung luto na yan. Iling talang na. Imasan natin. Nalutong pa natin yun. Kadwa ba? Mga impakwato yun eh. Balin sa mga kulot nila asawa mo. Oo, nagbalin na ata. Sayang nga din may sanay. Umak ba ni? Baka si kalang ro, nagsida ka. Manay. O dyan, Baka pa yan. ito tarikudam na eh. At hindi nagkatugay mi. Sog-sog kat mo yan. Alam mami natugot na na. Uy, pinangimas ma. Kurang sapay mo kinyamate, manumot. Naukam ti, 5 kilo nga tinapan ah. Pura yun. Pati tinapakilkilwa. Naniniwala ba kayo na itong fairings na to na puno ng gasgas ay pwede pang kuminis at magmukhang bago? Posible yun mga bossing, basta gumamit lang kayo ng scratch remover nitong GR4. Eto, susubukan natin kung gaano kabisa itong product na ito. Dito nga ay kumuha lang ako ng kaunti at ipinahid ko na dyan. Gumamit rin nga pala ako ng microfiber towel para ikalat yung scratch remover dyan sa may parts na may gasgas. Hinayaan ko rin yan ubabad ng 2 to 3 minutes. Saka ko pinunasan sa kabilang side ng microfiber towel. Sa pagpunas naman, kailangan medyo may diin pero banayad pa rin para hindi masira yung mismong pintura. Dito, medyo makikita mo na nawawala na yung gasgas at kumikinis na. Tignan mo naman yung pagkakaiba. Kanina puno ng gasgas pero ngayon mukhang bago na naman. Ganyan ka-epektibo ang scratch remover ng GR4. Kaya kung gusto mo rin mag-order nito, nandyan na yung link, i-click mo na lang. Tinapan ah. Pura yun. Pati tinapakilkilwa. Nagdalang ka. Ang baabong mo na ako. Madi mo na ipapasitan dito. Supay nga ka na ata. Ito na yung palikutan may nagato na yun. Sino? Alam namin nating hugot na. Uy. Kasta, gugot. Mamaminsan gugot. Boom. Magbasit mo. Ngayon na natin yung ganti ko. Parang gaya eh. Kapag balen, ugot otong tapos ugot barong ay ugot marunggay. Ikit din. Hindi ka sisita tigulay. Ano ka pa di? Dinay, tapi dinay. Okay na eh. Nagbasi ako magbulong na eh. Basta tungkol na, pang nanam lang mo tapi. Yan. Okay, mga ito na eh. Kaya makasa nga tao eh. Basta, dapat. May isa. Hindi kita na magpananam laki hindi. Puro tangkay. Supayata na eh. Ni. Okay na yun, nagkato na eh. Yung mga sal natin eh. Oo, ato na eh. Data, Kastoy ako man eh. Bali natin. Naglang tumulong na. Hindi mo lang no ka. Na ugot. Ano ba ito yun? Wala nun. Gusto na ako ang garuto. Oh, Jinay. Supaya dyan. Diyan, Jinay.
May samot. Uy, mabalik na gan. Puro mo tangkay. Hindi nga tapal lang nan res. Masidsidakpal lang ah. Kada umunigak ito eh. Nilabaan ti masungadak. Ay. Sa pangagar harvest na gito ya. Dres, dati palang mo. Kadaman. Sa banat ko yun, bigla na sumusul ko. Nagadunga daw atong palang pay. Ako ni palang ko tao. Nagumatang gilay. Awan, nagadumulam ni. Ang daya makita mga palang ka. Di na, dapay babasit ako, pay bunga na. Kailan ko gumatang gilay. No kaya mo tinatang. Ataray, kulong marunggay na gadunay. Imimasan na. Marunggay manin. Ginisa nga sardinas nga dati marunggay na sindak dirabi eh. Limpe kaya, tandapin si Don, kay Sawan. Aji nga rote problema kay. Umututak kay marunggay mo taangot nan. Katagtaka ka ano, pariya ti angot na tut mo. Di na ngay kasta-kasta, bigbigatan naman nun, tibabot pangiwa mo. Apay nagsingpit ka. Siguro, hindi niya nakita gungwit ni inang mo ya. Oh, tanong naman ni bagat ka. Di ka may mga susurtong kagawin dahil. Damdamamid anak pa nakala si Daay. No kaya mo ti si Daon, aji niya, dapat ti tarong, tanda mo ti pritom. Tarong manin. Naibos pa ti mantika di balain kapriprito. Focus ti sabam, nagdakalagi, di nga problema mo. Agbali mo mga iling tahan, awan ti mantika. Piuray man pa ilingtak. Pati pagsawsawak, problemak pa. Pati bagoong ko, napatog. Patog ti pusa. Apo. Nagdakalagi, di nga problema mo na ya. Adam mo ti toyo tano saan asen, di ije mo kay sawsaw. Di nga ron ti problemak eh. Ilocano kamumitain, bagoong is life. Nagtakalaki ti problema natin bakit. Di pa dapat pagkong yulag. Kaman na natin eh. Talan na. Kahit ko nga bagoong, aji mo namon aji naggaputi Pangasinan. Namaw, nagpili ka mo tayo na yun. Kaya aji nga ron tinaimas Andres, palibasa ngamin, nagdi ordinary nga bagoong, tigagatangim kay. Basta ang pagguang, basta tapag sausawan mo pa rin na dyan. Diya kaya ti bagoong yo, nating natatialay ko. Nagpili laki dati nga taon, isumadi ka makasasawa ka. Bagoong lang aji tungtungan tayo, apay man napanti asa-asawan. Kung pa'y sumat, sige, pili ka nga pili, damdaman nakapili ka titakke. Kiore pa sino ti mapili nga makayatak kay mabalim mo latta, amang mga tao na bang siti utot na. Sa bagay ba ito sumimba ka na? Amami mga tao ka na bang situto na? Tama ya, pakita mo nga damanglo, di ba? Siyakla ti nabanglo utot na Andres. Kay inom ko ti gin, naka 3G. Nabanglo kay bagbagam. Huwag isa pa mo nakasangsangar totot mo. Di ka lang naman ako totot mo. Ha, mabartit na nga dagaws. Sobra ka mo eh. Patawatan na latang tarungan. Man natin makikita yun. Hi, Bak, numadi ka nga napantoy, madi na ka nga makita. Supaya pa kay. Kagbos dyan na eh. Pidyon lang nga di ko kasing takil na to ko Kinagbabasit sa amin adi bunga na ni Andres. Di ako malaki dyan. Yeah, boy. Isa bang kid day. Madi ka mga ducks. Diyos ka lang. Tagalan. Sige pigsampay. Babayin na muting. Kataptay ka pa yung kaming papalaan. Tapos ako ka nga sao. Kiore mat siga. Sa okay nga sa nga kasawa. Isumusumbata lang mo. Sumumbat ka pa ilaan. Bakit? Sila man na lang mga lati tarungan. Mangitak-tak ka tibra. Han? Burasan naman natin ang tao. Paano di tao na yan? Balik ko natin ito kayo. May sana lang mo. Itak ka. Dapay nga ron. Ata na eh. Naanos mo lagi ito nga agasawa kay. Kaso, nangiwat da lang. Ato niyo ba kayo? Mabalik ko natin. Yun, bali natin. Hoy! Alam mo kita rin to yun sa bali man talalamon ko nang madim ka ti marunggay.
Nariyo si pati nga tao. Si kalangarot ti alalaan si daimnan. Babasit pa ya dyan eh. Gusto mainiman ha. Ilaw na yan. Ila masidak na madi nga maperde. Inom pa yata na eh. Mabalay natin. Tutmatan. Bagi mo. Una yan, naghala ka pala bulong mo lang kayo. Upa lang nga pirasaw. Yan, thank you. Alapay natin yan. Very big. Mata may sana pa yan. Tao may sakay. Sige nga ron, nakon. Solve ti problema kang tangal dawin eh. Thank you. Ay, Wayne, thank you gaya ma. Sa ulitin. Sa uulitin, gabutan nga talaga ti nga mulan, tayo mulan di paraangan nyo. Inal daw ka lang daw-dawa to. Tapos